At sa ating pagbabalik naman sa kasaysayan, alamin na natin ang kwento sa buhay ni Jose Palma, ang nagsulat ng Tulang Pilipinas, kung saan hinango ang unang pambansang awit ng ating bansa. Narito ang kwento ni Xiao Chua. Para sa Xiao Time, ako ay Pilipino. Makasaysayang araw po, it's Xiao Time! Ngayong buwan ng Bonifacio at 150, ginugunita rin natin ang mga bayani ng himagsikang kanyang sinimulan. Well, 150 years ago sa taong ding ito, June 3, 1863, isinilang si Jose Velasquez Palma, nakababatang kapatid ng naging Pangulo ng Universidad ng Pilipinas, Rafael Palma. Habang siya isinisilang, naganap ang isa sa pinakamalakas na lindol na yumanig sa Maynila. Magang namatay ang kanyang ina, kaya naging maramdamin na tahimik. 5 taon pa lamang siya noon. Nag-aral sa Ateneo Municipal, ngunit huminto sa pag-aaral. Sumapi rin sa Katipunan nang maakit ng kisig sa pakikidigma ni Heneral Gregorio del Pilar. Isang buwang nawala noong 1897 sa hindi malamang kadahilanan. Sa panahon ng digmaang Pilipino, nakipaglaban siya sa Angeles at Bamban sa ilalim ni General Servillano Aquino, ang lolo sa tuhod ng ating mahal na Pangulo. Ngunit nakitaan ng kahinaan ng katawan, kaya ayun, pinakanta na lamang siya ng mga kundiman upang maaliw ang mga sundalo sa pagitan ng mga labanan. Mahilig din siya na maglapat ng sarili niyang mga titik sa mga sikat na tugtugin noon sa loob ng isang railway depot sa Bautista, Bayambang, Pangasinan. Napagtripan niyang lagyan ng titik ang marcha na isinulat ni Julyan Felipe sa Cavite, 1 taon na nakalilipas, na naging Marcha Nacional Filipina. Lumabas ang kanyang tulang pinamagatang Pilipinas sa unang anibersaryong edisyon ng pahayagang Lain Independencia noong September 3, 1899. Nagsimula ang tula sa mga katagang Tierra Dorada, Hija del Sol de Oriente. Lumaganap ang mga titik kahit magsarang dyaryo, dulot ng pagtatagumpay ng mga Amerikano. At dahil ang titik at musika ay naging sagisag ng pakikibaka laban sa mga Amerikano, ano pa kundi binanga ng kolonyal na pamahalaan ang pagpapatugtog at pag-awit ng marcha at ang pagpapakita ng pambansang bandila sa pamamagitan ng Act 1696 na inaprobahan ng Philippine Commission bilang ang flag law. Marami ang naaresto dahil sa batas na ito na pinawalang bisa lamang noong 1917. Mismong mga Amerikano ang nagpasalin ng tula patungong Ingles noong dekadang 1920s kina Camilo Osias at Mary A. L. Lane na ginawang opisyal na kongreso noong 1938. Ito yung awit na nagsisimula sa Land of the Morning, Child of the Sun Returning. Noong 1948, isinalin ni Ildefonso Santos at Hulyan Cruz Balmaseda bilang Diwang Pilipino na pinaglaruan naman ng Komite ng mga Musikero, Manunulat at Pangkat Tekniko sa direksyon ng Kagawaran ng Edukasyon na nagsalin ng opisyal na bersyong Pilipino. Ang Lupang Hinirang na sinimulang isalin noong May 26, 1956, naging opisyal na lamang na may kasamang pagwasto noong December 19, 1963. Si Palma naman ay patuloy na nagsulat at nagtatag ng mga pahayagan kasama ng El Renati Miento, kasama ng kanyang kapatid na si Rafael noong 1900. Ngunit ilang taon lamang ang lilipas, yayao rin sa buhay na ito si Jose Palma noong 1903. Hindi lamang mga kawal ang may papel sa pakikibaka para sa kalayaan, kundi maging ang mga artista at mga singer dahil bagamat hindi man sila humahawak ng armas, silang nagpapadaloy ng diwa at damdamin nating mga Pilipino. Ako po si Shau Tsua, para sa telebisyon ng bayan. And that was Xiao Time.